So, welcome again to my YouTube channel. So, for today's video, tayo po ay magluluto ng sopas. So, for our ingredients, tayo po gagamit ng pusili pasta, fresh milk, pwede rin po kayong gumamit ng evaporated milk, chicken liver, chicken hot dogs, garlic, chopped onion, white cabbage, celery, carrots, butter, and yung pinaglagaan po ng manok, chicken stock. Okay, sa una po, i-melt natin ng butter. Then, hulog po natin yung bawang. Then, next po ang onion. So, kapag luto na po yung bawang at sibuyas, ilalagay na po natin yung chicken. And then, timplahan po natin ng konting patis. And then, takpan lang po natin for a few minutes. Okay. Haluin lang po natin ng konti. Nilagay na po natin ang ating chicken stock. And then, takpan lang po natin ulit at hintayin po natin kumulo. Okay, so after few minutes, lalagyan na po natin ang ating pasta. So, after po natin malagay yung pasta, ilalagay na po natin yung ating fresh milk. So, mas maraming milk, mas creamier po siya. So, takpan lang po natin ulit at hintayin po natin kumulo. Ayan, so kumukulo na po siya. So, lagyan po natin ng black pepper. And then, lagyan na natin yung carrots. Next, lagay po natin yung hot dogs. After po natin malagay yung carrots, takpan po natin ulit at hintayin po natin kumulo. So, pag kumukulo na po siya, lalagyan na po natin yung mga natitira pa nating ingredients. Repolyo, celery, at yung chicken liver. And after po natin malagay lahat ng ingredients natin, tatakpan lang po natin siya for another 2 to 3 minutes. Dun pwede rin po tayo mag-add ng spring onion. So, after 3 minutes, ayan na po siya. So, ayan, ready na po ang ating creamy chicken sopas.